So what's up mga ka-idols? Andito po tayo ngayon sa Kabalingan Cove Resort dito sa San Carlos City, Pangasinan, kung saan dito namin ginanap ang reunion naming mga kabatsmate ko noong college. So samahan niyo po ako. Tara, let's go! Ender kasi jay kula ay cottage mi. Ano pong kuray batch ko. Ay, nyara manaya. Busy ira mamamaritis. Kanya-kanya ira. Shout out nga pala sa aming damit. Ang ganda ng uniform namin. Thanks, Madam Gina. Nitan, ada mo papansinin. Ni Maritis amo pala. 14 years siya kami kasi nanunungan. Bali-bali views. Bali-bali manamos. Tan bali-bali man pa-picture. So, ayan. Prepare na kami. Magpapa-picture kami. Ayan. Shout out kay Madam Alma. Mga college. Hi. Shout out kay Madam Arlene. Ang saya-saya. So, ayan. Ganda ng ngiti ni Madam Alma. Masamit. So, handami. Aya. Dakel. Walay balkutan na ani. Charot. Pa-picture. Shout out sa'yo, Sir Benji. Atan. Atis-atis kami ni. Pulbo dya, pulbo diman. Para maganda kami sa picture. Yan. So, yan. Excited kami naman pa-picture. Guys, hindi kami kompleto. Yan yung mga kabatsmate ko nung college. Kasi yung iba nasa ibang bansa. Nasa work sila. So, next time, pag kompleto na tayo, shout out sa mga hindi sumama. Na-miss ko kayo. Ayan. So, guys, pananganla. Mangantila. Shout out nga pala kay Sir Frano Arenas. More Hakot Awards. Lagi siyang na-awardan. Congratulations. Kami ang papatay yung special dito. Buti lang daw. Buti lang. Buti na naman. Buti lang eh. Madam Jill. Ay, Madam Jill. Sana may mukha. Kaya nga, di ba picture na si Happy Face? Kaya si Kaman, mas matindi man. Dali wala ka. Para lang si Kuya. Kay Kuya Emil naman. Kuya Emil naman. Sana tayo. Kayo ba kami? So, natin hindi ka makita. 1, 2. Tara, inuman na. Sorry, di pa ako mainom. Peace tayo. Nahihilo na yata ako. Hi, Gemerlin. Yan si Madam Edna. Madam Barbara, Madam Germeline. Yan si Madam Gina. At kay Sir Dom Cansino. Thank you nga pala Sir Bril sa pag-treat ng cottage natin. Ay, mabisan sila! Video kita! Ay, sige na, video ta ka lang! Ay! Tata nyo! So, aalis na si Madam Germeline Insan. Ingat ka sa biyahe. Huwag makalimutan yung balot mo. Kaway-kaway na! Ay! Wala lang! Sarap naman ng kwentuhan nila. Saya-saya. Lalo na si Madam Yunela. Ang cute. Ang ganda naman. Baby face si Madam. Yan. Kwentuhan pa more.
Habang nagkukwentuhan sila, heto ako, pa-picture-picture muna. Peace, yan. Busy sila eh, yan. Mahaba-habang kwentuhan ito. Kanya-kanya. Yan. Siyempre, sa tagal, after 14 years, ang sarap kumain. Habang kukwentuhan pa sila, yan. Kain pa more. Wow, pati yung cake, ang sarap. Maragop sa walay kaistoryaan, makapalikalikod, masaya. Lalo na no sabay ay panangan, masamiso kaistoryaan, sabay ay panangan. Diba, Madam Jenny Lynn? Ito yung masamit. May istoryaan, ni Maritis, umangan. Charot! Kiss tayo. Masamit ya pareho. Maritis pa more. Dengar tayo magano. Dengar ng tira. Ayan. So, seryoso ira. Bali-bali manaya dyan, ang betul. Mayami sumana amus. Kalayda betul dyan manaya. Hello, Sir Benji. Ayan, saya ni Sir Benji. Hello. Shout out sa'yo. Sabi nga, sana ako magpapasalan sa'yo. Sa magkakaroon ng anime. Sa'yo? Si Janjan na, kaya talaga makasabi. Wala, may magkita ng emergency talaga. Ang talaga ako nasasagot. May sinagdang tayo pang balanayan anak ko. Sabi ko. Excited ba ito? Meron ako excited na. Sayaw tayo. Galaxy. Majalay. Ameragos, labas kayo na. Ano sinasabi si Green? Labas kayo na, di ba Ragos? Labas din, ano yan na. Ay, mama kami na ni Sayay. Ay, May nagbuwas, ano nga nila. Gcash mo lang. Ipapagpandam lang. Pwede ko wala yung punta na. Ang saya-saya namin talaga. Ayan. Sarap kakwentuhan. Yan, busy yung mga lalaki. Busy si Sir Highwell. Naka-textmate. Ayun. Para saan naman yung plato? May naaamoy ako. Siyempre, pamaypay lang yan. It's time to balkot pa more. Malaki man malaya. Kumusta kayo, sir? Mag-ilinan din ba kayo, sir? Meron na. Okay. Wala na. Habang ginagawa nila mga kaibigan. Sino na pinapalagay kay demand kay Jan? Testing nyo lang ngayon naman yung sulupin. Only here, ha? Si Risa, mabinta ni kanin to. Wala may bigaw. Sa akin yun. Kaya sino? Ginagawa nila. Kaya
Ayong salad pahingi. Kaya ko na Ay, hindi ka pa tapos magbalot sa'yo. O di, naupo so handam eh. Apoy kera. Linis lang. So ayan, ready kami lang manlinis. Ligpit nila raramay aga na awi. Baso-basura mi. Yan, manatis kami la tamang pa picture taking kami ante siya nalis. Sobra ganda dito. Tara, pa picture taking na kami. Wow, chicks. Daming boys. Ganda pala dito. Saan ba yung music? Nire-request na po. Request na? Totoo? Yes po, ma'am. Yes, very nice. Vlogger. Shout out sa dalawang ito. Mukhang may hinihintay na chicks. Wow, ang daming tao. Daming naliligo ngayon. Ganda ng panahon kasi. Itong dalawang ito, may hinihintay na chicks. A1 lang. Yan, tuloy. Yan, naglalaro sila. Yan, daming tao. Sa sobrang lawak nito. Yan. Kaya pala may hinihintay. May passing show pala dito. Tingnan natin, guys. Ayun, tingnan natin kung sino. Ay, si Ate Guy. Wow. Paikis pa mo. Ang ganda ng passion. Ay. Sino yan? Wow, sexy. No, no, no. Yun tuloy, hindi mo daw bagay na itulak ka ng kasama mo. Sige ate, rampa pa mo. Wow. Bigay na bigay si ate. Yan. Raw. Pak. Yan. Isa pa. Oh, watch. Kering-kering ni ate. Wow. May humabol. Yan. Si Arlene Bodol. Si Haleka. Yan. Halika at mag-passion. Wow. Dahil pa niya si Arlene Bodol. Bodol na bodol din siya. Yan. No, Hindi no, rin no, napatalo ang charan. Si Ate Black. Yan, di papahuli. Yan, sexy pa mo. Wow, pak. Yan, puwit mo, tuloy. Lampas. Yan, thank you daw. Yan tuloy, napahanga si Kuya. Ayan guys, ready na kami magpa-picture. Para may remembrance naman kami. So yan guys, pauwi na kami. So uwian na. Ayan, may bago po ako. Sexy ka. Ay, dapat yung bata dito naman kayo. Sige. Si Bebe, dito ka anak. Wala akong panukul. Doon ka tabi tayo. Para magkakasya yung mga sexy dyan. Nagbibidyo pala to. Wala ka naman. Magkakasya yan, pasanay ako. Ang anak ko nasa naman. Mataba.